I will set up my very own Christmas tree. So, while waiting and watching for the result of US election, so I just decided na mag-set up din ako ng Christmas tree ngayon. Kasi since gusto ko talaga din mag-put up ng Christmas tree after ng Halloween. So, right time na rin na para mag-put up ako ng Christmas tree, and I'm just so excited. Pero hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung Christmas tree ko kasi before, dito siya, sa side na to, dito siya nakalagay. And since I purchased a new couch, which is naging corner set na yung laga area ko, andito na yung isa, puno na siya dito. Wala na kasi pinto na siya agad eh. So, hindi na siya pwede i-move yung couch. So, I decided ngayon na i-move ko ang Christmas tree pwesto sa may hagdan. Pataas, dyan sa may mga plates. So, area namin. Pero actually, hindi na siya super kasi meron kasi siyang loft, may hagdan. So, hagdan. Pero maliit lang yung kitchen. So, ito lang yung area. And then, naging naman siya, meron siyang salamin. So, feel ko, magiging maganda rin yung result ng dito. Dito yung Christmas tree kasi makikita rin siya sa salamin. Guys, as I put up my very own Christmas tree, kung stress na kayo sa result ng US election, 53 to 32. This I'm watching CNN. So, that's just according to CNN. Maybe tomorrow may result na. I don't know. See you in a bit. I'm super ready to put up my very own Christmas tree for tonight. Binili ko kasi ko to siya last Christmas. Nag-sale. So, binila. Kasi ever since dream ko talaga na magkaroon ng mataas na Christmas tree. So, ito ko rin tinago yung mga accessories ko. So, hopefully, hindi na sira. So, temporarily, I will use this mat. Kasi, wala ko place na ilalagay ko dito. Lang to siya, slim siya na Christmas tree. Gusto ko siya kasi matangkad siya pero payat siya. Slim, so it's so cute. Just like it that way. Parang ako lang, slim. Maliit lang. So, guys, maganda na ba siya? Balance na ba siya? And, I'm done. Nabali, oh. Dikitan ko na lang. Ito yung star ko. Kasi yung balls. Snowman. Colorful LED lights. Tamas. Super old na nito mga tamas. So, ito siya. Sa lola ko pa to siya. Di ko alam po saan niya ito nabili before o nagregalo sa kanya.
So, hindi ko siya ma-ask kasi she passed away last year siya. Kasi ano, cute kasi. So, gusto ko lang yung ganito, mga cute lang. So, bali ito sila. Na-purchase ko to sila last year sa ano, Daiso? Daiso, Japan. Nakalimutan ko lang kung magkano. Kung alam ko mura lang eh. Itong nutcracker na to, sila. Gusto ko naman sila doon sa Shangri-La. Parang 150 pesos sila ang isa. Pero sale siya. Mahal siya kasi wood siya. Ay, pero 99 pesos. This one is from National Bookstore. Maliit na pagka-red. This one, andito pa yung presyo niya. It's 499.75. So, HQE, kasi long-lasting viewing angle, use 80% less energy than traditional lights. So, it has 200 LED function. So, ito yung laman niya. Feeling ko di pa siya ba? So, ito. Pwede siya mabilis, mabagal, ganyan lang, or ito. Pwede na to siguro siya na magiging ano, mat niya, no? Ano to siya i-cover ko lang pag dun sa kitchen. So, dito na lang siguro. Natin ang plastic. So, pag-setup ko ng Christmas tree. So, ito na siya. Walang siya dyan sa area na yan. So,
Arabia. So this one's cute. These were my mom's collection. So it's pretty nice. Natuwa talaga ako. Gumanda yung view. Christmas tree ko na to, and hope you like it also, guys. So, lahat to ay recycle lang, so wala akong binili na bago. So this year kailangan magtipid, basta good vibes, maganda sa lugar, so it's nice. So guys, how do you like my Christmas tree? It's just simple and quite tall, but slim, sexy. So I just love it, and thank you all guys for watching, and I'll see you next time.